to Regensburg. Ayan. May windmill. So along the way, marami kami nakikitang mga kung anik-anik. Eto na nga, Regensburg. Ayan. So ito, yung city center nila. Architecture dito is mix ng modern and the classic design ng mga buildings. Diba? Ang daldal na aming boy. Gutom na naman siya. Dahil yung weather, hindi rin namin maintindihan. Medyo fair, pero hindi naman nagre-rain. Kaso, cloudy siya. Ayan yung bus. Ang cute, diba? Libre lang doon. Boy, naghahanap ng ice cream. Ayan yung church nila, ang cathedral dito sa Regensburg. Matagal na yung inaayos, so up until now, hindi pa rin tapos. That's the view. Ang ganda ng design, di ba? Ice cream na naman. Now we are heading towards the bridge, but this is the side view ng cathedral. Diba? Ang ganda pa rin ng mga kalsada dito. Oh, yeah. Ang daming mga simbahang nakapaligid sa cathedral. Siguro ganun talaga noon. The more choices, the better. Ayan. Pababa na tayo, going to the bridge. Eating pork daw siya. Chicharon po yan, mga guys. Pakain-kain pa muna kami. Yan yung lunch niya. Diba? Hati sila ng daddy. Ayan na nga. Medyo baha po nung day na yan. Nakikita nyo yan? Museum po yan. Pero hindi ka makakapasok doon dahil lubog na nga siya.
bridge. So bago namin puntahan yung bridge or daanan, may naspatan kami. Ang favorite ng aking anak, ice cream. O diba, ang lakas nung baha. Yung river na yan is the largest or the longest river in Europe. And this bridge is part of UNESCO World Heritage. Pero yung ice cream talaga ang nagdala ng video na to. Hindi lang yung baby, pati yung magulang nakikain na rin. Kung hindi siya baha, may walkway yan dyan sa ilalim. Pero this day, hindi ka makakababa. Kasi nga, either na kung gusto mo na lang mag-swimming siguro. Diba? Pero kung nakikita nyo, yung mga houses dito sa paligid, ang ganda, diba? Yung kanina sa gitna, hotel yon. May palasyo pa rin dito, pero medyo malayo siya sa part na to. Image dyan. Sabi ko sa husband ko, that's David and Goliath. Medyo skeptical pa siya kung true nga. Another church. So ito, isa rin to sa mga lumang simbahan nila na nire-renovate yung facade kasi siguro dahil luma na, pagagandahin nila. Baka sa next na balik namin, buo na siya. And eto na nga, dahil mga gutom, nandito kami sa Korean restaurant. Makulit ang boy, binigyan ng lollipops. Yan, isa to sa pinakamasarap na corn dog na kinakainan namin dito sa Regensburg. And now, we're heading to Valhalla. So may hagdan pataas. At may tea na naman ang aming anak. O diba?
believe ko. Ito ang image talaga ng Valhalla. So, bumaba ang husband ko dyan. Going up, I'm not really certain kung gaano kadaming steps, but that's how high it is. Masyado siyang mataas and nakakatakot, kaya nagstay lang kami ni Kin sa taas. But the view, look at that. Ang ganda. So, museum siya sa loob. May ikot mo lang siya in 5 minutes siguro. Ganun lang siya kadali. So, nothing special. Kung medyo gusto mo yung mga sculpture, makikita mo siya sa loob. So, while waiting for daddy, playing ang boy. See? Maganda. Ang lalaki hindi ko mayakap. So, if you like this video, please click subscribe, turn on the notification bell, and leave a comment. And just a reminder, always spread love, kindness, and positivity. Thank you for watching. God bless you all.